Hello kaprobinsya, panibagong vlog na naman tayo. Ang gagawin natin ngayon guys, magluluto tayo ng ginataang gulay. Ito yung tanim namin, pulang sitaw, dito lang sa aming bakod. Masarap to guys, ihalo natin sa ginataang gulay. Ang ingredients natin guys, itong pulang sitaw, kalabasa, alugbati, malunggay, saka may kunting okra din. Yan lang guys. Ikutin ko lang guys kasi mahirap maghawak ng isang kamay lang. Ikut-ikutin lang. Pasalamat tayo guys sa Panginoon sa biyayang binigay niya sa atin, na may bunga na rin yung sitaw natin at makaluto din tayo ng masasarap at masustansyang gulay. Ito guys medyo marami-rami rin yung nakuha natin. Kuha din tayo guys ng okra, isang okra lang kasi isa lang yung bunga eh. Tara guys, let's go!